Kaya sige, taga-sulig mo eh. O, di rin kuha ng mag-video. Ako taga-sulit good. Ha? Lisod ako mga taga-sulit. Oh, taga-manim good mo rin, mga ako mo rin. Naman daan, balidoon ka mong feeling. Disiwan, disipon. So, dito ko nasa Oo, sa Tingog. So, unang training ko diri. Last year, nag-shoot mo diri sa inyong O, di, nanayaw mo rin. Nanayaw Basta mo ko. diri. So, salamat sa inyong pag-follow niya. I-subscribe lang ang mong YouTube channel. Kasi pangalan niyo mo rin. Kasi pangalan niyo? Apple. Apple. Kaya mo shoutout ka na mo sa live. Hindi shout out eh. Para manoted ka na mo. Ah. Live na mo, comment lang. Para ma-shoutout sa namo niya. Yung mga pag Una kami, naglaglaag niya. Diri may nangaon karon. Kay mamay noon sa kinidirigod ang kanang punggo sa CDO. Studio. Oo, diri nga nangaon. Nami adtoon ari mi sa SM kay kanang padong mi shopping kanang mag-transfer mi sa mall. So unang diri mi panggutom mi. Ang happy mi diri niya. Kami lang sang duha diri nangari. So daghan mi. Kuan mi kabo 14. 14 mi kabo. Mga zulik pa taga-zulik. Oh, taga-silig. Pili kami tanan. So pwede ka magpa-shoutout na mo during Shout sa out niya among ko live. ako mga friends at tayo. Kailangan naka-jeep. Okay. Gagawin na niya. Ganun naka-green. Layay ko. Vloggers lang. Biners. Kami mga followers dere. Followers mga biners. Ay, bro. Followers ka sa Binance? Panangaon ta dere ba? Panangaon ta dere. Katulse mi kabuok. Pero nakashoot mi diri kas nanayaw mi diri sa tabang. Shout out, shout out. Kasi iya Follow niya mo sa mong pante. i-search lang ninyo ang Disimo Biners. Desibo. Oh. Disimo Biners. Yan, naasan sa among YouTube channel. Subscribe lang sa ninyo. Ano YouTube channel? Kuan, Disimo Biners lang yapon siya. Search lang ninyo sa Facebook page na mo, dayon sa YouTube channel sa search lang ninyo ang Disimo Biners. Makita ninyo ang inyong mga paboritong area nga istambayan. Nga amo asang gisatingan. Shout out to me dog. Shout out daw ko no kay mga sa uyog. Oh. Tayo na. Uy, dagan ra bang single. Single. Ranang daw ba niya? Dere man trabaho sulig. Tanan pro, among trabaho na diya sa farma. Sulig Parma ba? Sulig Parma. Pilig ba pilig. Akbang LBC. Bang sa ilang warehouse. LBC inyo ba? Bang sila. Ano ka naman? Pero pag may kauban ka nagtrabaho. Alright. Ang editor, Editor ito. master editor. Si Hai naman dyan. Si Hi. Salamat tayo sa inyong pagkaon kay Nami kayo, noon ba kayo ang tungkong ko sa CDO mo. Sa CDO. Mo bitaw nga katong nag-shoot ni nga nanuroy mi nanayaw. Am osa sa dis amo ang gikuan ang pungpong sa CDO. Apa, na-invite sa nimo. Kabantay ka sa mga vlogger nga nag-collab na lang. Natang karon invite na mo si Witapang ana para ang iya sang follower mo follow sa mo. Nakita naman ang Witapang sir. Wala kami nagkamit up ana sa personal. So ang ilang diehard nga fan sa kare sa jabo ang follow sa jabo. Ana mo na clear sa wala pa. Ang iba. Ano kulag kay ano mag-ubang sayaw inana. Oo. Pwede nana. Para sa iyahan nasa channel iyaha papang TV. So Papang dayon Stevie Vlog. Oh. Ako ang kaugalingon. Personal.